Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tatay Tayoy. Taong 1977, Baleno, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mananahi itong si Tatay Tayoy. Sa kanilang lugar, siya ang madalas lapitan ng kanyang mga kakilala tuwing meron itong ipapagawang mga damit. Lahat na yata ng gamit na gawa sa tela ay kayang-kaya niyang gawin basta ba'y bigyan mo lamang siya ng sapat na oras. Hindi pangkaraniwan ang husay nito sa pananahi sa kadahilan ng kahit salat man yon sa materyales, kayang-kaya niya yon gawa ng paraan. Minsan nga, kapag wala itong ginagawa si Tatay Tayoy, nagbibilad yon ng abaka para sa tuwing nauumay siya sa ginagawa niya, meron siyang mapagkakaabalahan. Ulilang lubos na itong si Tatay Tayoy. Halos ilang dekada na rin ang lumipas magmula noong iwan siya ng kanyang mga anak. Nang mamatay kasi ang kanyang asawa, doon na nagkawatak-watak ang kanyang mga anak, gawa ng bumuo na din yon ng kani-kanilang mga pamilya. Subalit, kahit ganoon ang nangyari sa kanya, hindi niya pa rin piniling magkimkim ng galit sa mga ito, gawa ng matagal na niyang inaasahan na mangyayari ang bagay na yon. Bagaman naghihirap itong si Tatay Tayoy, hindi naman kasingkitid ng ibang tao ang kanyang pag-iisip. Ni minsan, wala siyang inasahan sa kanyang anak sa kadahilan ng alam niyang darating ang panahon na iiwan siya nito para sa kanilang mga binubuong pamilya. Bagaman naghihirap na siya, masaya pa rin naman siya kahit papaano, lalo pat meron siyang mga kaibigang madali niyang malapitan sa oras ng pangangailangan. Kabilang sa mga ito ay ang isang albularyo sa kanilang lugar at ang isang mangingisda na palaging bumibisita sa kanyang tahanan para mag-abot ng kakarampot na ulam. Labis naman niyang ipinagpapasalamat ang ginagawa ng mga ito, lalo pat yon ang nagpaparaos sa kanya sa mga panahong walang-wala siya. Isang araw, habang abala sa pananahi itong si Tatay Tayoy, dumating ang kaibigan niyang albularyo, bitbit ang luma nitong polo. Pagpasok nito sa kanyang silid, kung saan siya nagtatrabaho, agad naman itong iniabot sa kanya ang polong yan, habang nagwiwika ng, "Yoy, pasulsi nga ako nito saglit. Masyado na kasing malaki ang butas. Hindi ko na masuot-suot ng komportable. Alam mo naman, hindi ako lumalabas ng bahay na hindi suot ang damit na yan." Nang marinig naman ni Tatay Tayoy ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang polo, sabay abiso sa kanyang kaibigang albularyo na maghintay ng ilang minuto. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung tumungo sa kusina ng kanyang kubo para magkape. Habang nag-uusap silang dalawa, doon na pag-alaman ni Tatay Tayoy ang iilang pamilyang kakalipat lang sa baryo nila. Ayon sa kaibigan niya, may kakaiba sa mga ito, gawa ng mga tahimik yung tao at parabang madalang lang yun kung makihalubilo. Kakarampot lang din ang kakilala nito sa lugar nila, kung kaya't hindi niya maiwasang magduda. Dagdag pa ng albularyo, yung bahay na tinirhan ng pamilyang yon, matagal nang bakante sa lugar nila. Ni hindi nga nito inaasahan na meron pang titira doon. Matapos naman yung marinig ni Tatay Tayoy, minabuti naman niyang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, pagputol niya ng sinulid na ginagamit niya pang sulsi, agad naman siyang napasilay sa kanyang kaibigan habang sumasagot dito ng, "Ikaw talaga kung ano-ano yan pumapasok sa isip mo. Hayaan mo lang ang mga taong yon. Hanggat wala silang ginagawa, huwag mong pag-isipan ng masama." Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik
habang malalim itong nag-iisip. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masulsi na niya ang butas ng damit nito, agad naman niya yung ibinigay sa kanyang kaibigan, sabay yaya dito patungo sa labas ng kanyang bahay. Matapos nitong makapagkape, agad din naman yung nagpaalam sa kanya na babalik na sa tahanan nito. Bago yun tuluyang umalis, inabisuhan siya nitong bumisita kapag may oras siya. Nang marinig naman yon ni Tatay Tayoy, tumangulang naman ito bilang pagsang-ayon. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanyang normal na pamumuhay. Halos wala na siyang ibang iniisip noon maliban sa kanyang makakain at sa mga bagay na nais niyang gawin. Isang hapon, habang gumagawa siya ng hardin sa bakuran ng kanyang tahanan, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang biglaang pagdating ng kaibigan niya. Paglapit nito sa kanya, bakas naman sa pagmumukha nito ang animoy labis nitong pag-aalala. Pagsilay ni Tatay Tayoy sa kaibigan niyang albularyo, dahan-dahan namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang mga dugo sa kamay nito. Pagtanong niya rito kung ano ang nangyari, agad naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa ginagawa nitong panggagamot sa kababaryo nilang malapit ng bawian ng buhay. Marami na yung inalay na buhay na hayop pero hindi pa rin yun sapat para mapakalma ang nararamdaman nito. Dagdag pa nito na hindi na nito alam ang kanyang gagawin para matulungan ang kanyang pasyente. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, humingi yun sa kanya ng tulong na kung maaari puntahan ni Tatay Tayoy ang kaibigan nitong nasa kabilang baryo. Wala kasi yung ibang mautusan maliban sa kanya, lalo pat labis yung nababahala na baka mabulgar ng mga taong nakapaligid sa kanila ang kahinaan niya sa panggagamot. Nang maunawaan naman ni Tatay Tayoy ang nais nitong ipagawa, agad naman yung pumasok sa kanyang silid na para bang meron itong kinuhang kung anong gamit. Paglabas nito, agad naman niyang niyaya ang kaibigan niya na bumalik sa tahanan nito. Dahil sa kanyang sinabi, pilit naman siya nitong inutusan na tumungo sa kabilang baryo, subalit mariin yung tinutulan ni Tatay Tayoy. Pagtitigan nilang dalawa, seryosong nagwika naman ito dito ng, "Magtiwala ka lang. Tayo na. Gagawa natin ang paraan ng iyong problema." Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, wala na yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa pagdating nila sa tahanan nito, agad namang bumungad sa kanila ang ama ng pasyenteng nag-aagaw buhay. Pagpasok nila sa loob ng bahay, doon tumambad sa kanila ang isang batang nanginginig ang buong katawan. Panay na rin ang pagdilat ng mga mata nito na para bang may nakasapi rito. Paghawak ni Tatay Tayoy sa dapa-dapa ng biktima, agad naman niyang naramdaman ang kakaibang presensya ng isang mangkukulam. Nasisiguro niyang kinukulam ang batang yon sa kadahilan ng bukod sa mga mapupula nitong tuhod, may mga nakikita rin siya roong dinaanan ng animoy malaking karayom. Hindi pang karaniwan ng ganong mga pantal sa katawan dahil naniniwala itong si Tatay Tayoy isang malakas na mangkukulam ang may gawa nito. Bagaman hindi niya alam ang motibo, nasisiguro niyang hangad ng mangkukulam na patayin ang pasyente nito. Matapos naman niyang mapag-alaman ng tungkol sa bagay na yon, agad naman siyang humingi ng langis sa kanyang kaibigan para basain ang kanyang mga kamay. Una niyang ginawa, hinilot niya ang ulo ng bata, sabay patihaya nito upang hanapin ang pinagmumula ng bisa ng kulam. Noong una, duda pa ang kaibigan niyang nakakagamot siya pero matapos nitong masaksihan ang kanyang kahusayan sa panggagamot, wala na yung nagawa kundi bigyan siya ng pagkakataon para mapatunayan ang karunungan niyang tinatangan. Ayon sa albularyo,
Unang beses niyang masilayan si Tatay Tayoy na manggamot, kung kaya't labis niya yung ipinagtataka. Ang buong akala kasi niya, isa lang yung pangkaraniwang taong naninirahan sa lugar nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ng albularyo na meron palang kakarampot na karunungan pagdating sa panghihilot itong si Tatay Tayoy. Habang kinakausap niya ito, hindi naman niya maiwasang doong humanga, lalo pat sa bawat katagang binibitawan nito, meron yung kalakip na pagpapakumbaba. Ayon kay Tatay Tayoy, natutunan niyang manggamot noong kabataan niya. Subalit, dahil sa labis niyang pagkahilig sa pagsusulsi at pagtatahi ng damit, kung kaya't iniwan niya ang ganoong larangan. Hindi naman yun naging problema sa nagturo sa kanya, gawa ng naniniwala itong balang araw, muling magagamit ni Tatay Tayoy ang kanyang talento. Dagdag pa nito na, sa halos ilang dekada na niyang pamumuhay sa mundo, hindi niya lubos maisip na darating ang araw na muli siyang magliligtas ng buhay ng tao. Matapos naman itong marinig ng kanyang kaibigan, bakas sa pagmumukha nito ang labis na paghanga. Maya-maya pa, pagbaling ni Tatay Tayoy sa sitwasyon ng pasyente niya, meron yung dinakot sa kanyang bulsa kung saan dali-dali naman itong pinainom sa kanyang pasyente. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yan, gulat na gulat naman ang albularyo nang masipat nito ang kanyang pasyenteng dahan-dahan ng kumakalma. Hindi naglaon, tuluyan na yung nakatulog na siya namang naging hindi kapani-paniwala para sa kanila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inabisuhan ni Tatay Tayoy ang albularyo na hindi lang mangkukulam ang gumagambala rito. Kabilin-bilinan niya rin doon, hindi pa tapos ang gamutan, gawa ng unang hakbang pa lamang niya ito upang bitagin ang may gawa ng sakit. Matapos niya yung mailahad, agad naman niyang inabisuhan ng ama ng bata na akayin ang anak nito pabalik sa bahay nila. Bago yun tuluyang umalis, muli niya roong ipinaalala na huwag kalilimutan na bumalik doon ng Biyernes at Linggo. Maya-maya pa, nang makaalis naman ng dalawa, pansamantalang nanatili si Tatay Tayoy sa bahay ng kaibigan niya. Alam niya kasing hindi yun matatahimik hanggat hindi nalalaman ang kanyang ginawa, kung kaya't minabuti na niyang manatili para sagutin ang lahat ng katanungan nito. Habang nag-uusap silang dalawa, bakas naman sa pagmumukha ng albularyo ang labis na pagkamangha. Sa tinagal-tagal na kasi nito sa larangang yon, hindi niya man lang naramdaman na meron palang sikreto itong si Tatay Tayoy ukol sa lihim na karunungan. Basta ang nararamdaman lang noon ng albularyo sa kanya, napakagaan ng loob nito tuwing siya ay nakikita. Dagdag pa nito na, ilang beses na rin itong sinubukang pakiramdaman ng kanyang katawan, subalit wala naman yung naramdamang kahit anong bakas ng presensya na merong kaugnayan sa lihim na karunungan. Matapos namang marinig ni Tatay Tayoy ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, Alam mo, hindi sa lahat ng oras, pakiramdamang paraan para malaman mo ang pagkatao ng isang tao. Minsan, kinakailangan mo lang gumamit ng mata at puso. Tandaan mo, kaibigan, hindi palagi sa presensya ng nilalang nababase ang kalakasan nito. Kasabay ng pagwika ni Tatay Tayoy ay ang pagdukot naman ito ng isang supot na nasa loob ng kanyang bulsa. Pagsilay dito ng albularyo, halos hindi nito mapigilang mamangha buhat sa bagay na kanyang nakita. Kahit hindi siya sigurado kung ano ang bagay na yon, malakas ang kanyang kutob na isa yung uri ng buhay na mutya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, agad namang itinago ni Tatay Tayoy ang bagay na yon habang inilalahad sa kanya
kung ano ito at kung ilang taon niya na yung tinatago. Ayon sa matanda, bata pa lamang siya, tinatangan na niya ang mutya ng tamawo. Noong iniluwal kasi siya sa mundo, kasabay niya yung lumabas sa sinapupunan ng kanyang ina. Kapag nalalayo ang bagay na yun sa kanya, lubos siyang nanghihina at nagkakasakit. Yon ang naging rason kung bakit sa lahat ng pagkakataon, dala-dala niya ang bagay na yon. Hindi niya lang yun gaanong tinatangan kapag alam niya sa kanyang sarili na hindi naman siya aalis sa bahay niya. Isa yon sa kanyang pamamaraan upang hindi maramdaman ng iba ang presensya ng mutya. Pagtatapat pa ni Tatay Tayoy na ang mutyang yon ay galing sa kuko ng manbukay na engkanto. Isa yung uri ng nilalang na kadalasang naninirahan sa mga balon. Sa pagkakatanda niya, kakambal niya ang nilalang na yon, subalit sa kasamaang palad, tanging kuko lamang ang nabuo rito. Gayunpaman, kahit hindi nabuo ang kakambal niyang engkanto, masaya naman siya kahit papaano, gawa ng sa lahat ng oras at pagkakataon, kasama niya ito. Nang marinig naman ng kanyang kaibigan ang kanyang istorya, doon na nito naunawaan ang lahat. Matapos ang pag-uusap nila, agad naman siya nitong sinamahan pabalik sa kanyang tahanan. Sa paglipas ng mga araw, pabalik-balik yon sa kanyang bahay upang magbigay ng mensahe ukol sa kasalukuyang sitwasyon ng pasyente nito. Pagtungtong ng nakatakdang araw, agad namang pinuntahan yon ni Tatay Tayoy sa bahay ng kaibigan niya para gamutin. Hindi na naging mahirap para sa kanya na maalis ang sumpa ng kulam sa kadahilan ng lahat ng kahinaan nito ay nagawa na niyang malaman. Sa pagdating ng puntong tuluyan ng gumaling ang bata, doon niya mismo nakumpirma na ang pamilyang dumayo sa kanila ang may sala. Bagaman nasisiguro niyang ang ilaw ng tahanan nito ang may gawa ng pangyayaring yon, nanatiling malakas ang kanyang kutob na hindi lang aral ng pangungulam ang tinatangan nitong karunungan. Dahil sa panganib na dinadala nito, nagpasya sila ng kanyang kaibigan na manmana ng mga taong yon. Upang hindi matunugan ng mga ito ang kanilang plano, inutusan nila ang kaibigan nilang mangingisda na bantayan ng mga galaw nito. Sa loob ng 1 linggo, nalaman nila ang lahat ng mga ginagawa ng pamilyang Dayo. Ayon sa kaibigan nila, tuwing hapon, lumalabas siya ng tahanan para maglibot sa baryo. Kapag gabi naman, wala siyang nakikitang nakasinding kasera sa loob ng bahay nito at hindi rin siya nakakarinig ng anumang ingay. Pakiramdam noon ng kaibigan nila, 6:00 pa lamang ng hapon, tulog na ang pamilyang yon. Dagdag pa nito na, bigo niyang malaman ang ginagawa nito tuwing gabi sa kadahilan ng may mga pagkakataong nagmamadali siya, gawa nga ng mamamalaot sila. Matapos naman yung mapag-alaman nila Tatay Tayoy, agad naman silang nagpasalamat sa kanilang kaibigan, gawa ng kahit papaano, na kaya pa rin itong paglaanan ng oras ang ipinapagawa nila. Dahil sa mga detalyeng kanilang nasagap, nagkaroon sila ng kakaibang kutob na maaaring hapon pa lamang wala na ang pamilyang yon sa mismong bahay nito. Kinagabihan noong araw, nagdesisyon silang tumungo sa lugar para magmasid at makiramdam. Inaasahan na rin nilang mapapalaban sila, gawa ng kapag nakakita sila roon ng kakaiba, hindi na nila yon palalagpasin pa. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanda, kasalukuyan na nga nilang binabagtas ang daan patungo sa tahanan ng mangkukulam. Pagdating nila sa lugar, nakasalubong nila ang iilang mga magsasakang papauwi na galing trabaho. Ang iilan sa mga ito, pansin na pansin nilang iniiwasan ang bahay ng Dayo
na para bang meron yun doong nararamdamang kakaiba. Ayon sa mga nakausap nila, kaya nila iniiwasan ng bahay na yon sa kadahilan ng kapag nakakaamoy sila roon ng mabahong simoy ng hangin, nagkakaroon sila ng sinat na halos tumatagal ng ilang araw. Naniniwala ang mga ito, may lason ang hangin nang gagaling sa tahanang yon. Dahil sa mga bagay na kanilang nalaman, mas lalo pang tumindi ang kanilang pagmamalabis na kumprontahin ang mga nilalang. Sa paglalim pa ng gabi, nanatiling nagmamasid sila Tatay Tayoy. Bagaman napakadilim na ng paligid at napakarami ng lamok na kumakagat sa kanilang katawan, hindi nila yon iniinda alang-alang sa mga katotohanang hangad nilang malaman. Pagtungtong ng 10:00 ng gabi, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang 2 aswang na bigla na lamang lumapag sa bubong ng bahay. Dali-dali yung gumapang sa dingding nito at mabilisang pumasok sa nakabukas na pinto. Pagsarado ng pintong yon, agad namang tumayo sila Tatay Tayoy para puntahan ang bahay. Habang binabagtas nila ang daan, taimtim naman silang nagkarga ng mga buhay na salita sa kanilang mga katawan. Makalipas lamang ang ilang minuto, paglapit nila rito, hindi na sila nagdalawang isip na sipain ang pinto na siyang naging sanhi upang puwersahan yung bumukas. Pagsilay nila sa loob ng bahay, agad namang bumungad sa kanila ang sahig nitong namumula. Hindi pa man sila nakakapasok sa loob, bigla naman sila noong napaatras nang maramdaman nila ang mabilisang pagsunggab ng aswang. Paglundag nito patungo sa kanilang harapan, pilit naman sila nitong pinag-uundayan ng saksak, subalit nagawa nila yung mailagan. Maya-maya pa, nang sila na ang susugod, bigla naman yung napaatras papaloob, buhat sa pagramdam nito ng kanilang mga presensya. Dahil sa ginawa ng nilalang, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon itong si Tatay Tayoy na magsagawa ng atake. Una niyang ginawa, umihip ng pantigalpong usal sa paligid habang dahan-dahang binubunot ang dala niyang punyal. Matapos niya yung gawin, agad naman nilang sinindihan ang dala nilang sulo upang masilayan ang looban ng bahay. Pag-aninag nila sa paligid nito, doon bumungad sa kanila ang 3 batang aswang kasama ang kanilang mga magulang. Nanlilisik ang mga mata nito na animoy labis ang nararamdaman nitong galit buhat sa kanilang ginawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, iisa lang ang naisip na paraan ng albularyo at yun ay ang maglagay ng sumpa sa entradang pinto ng bahay nito upang masigurong hindi na yun doon makakalabas. Nang maisakatuparan na nila ang bagay na yon, buong tapang naman nila itong sinunggaban at walang awang pinagpapapatay. Dahil sa lakas ng karunungang kanilang tinatangan, kung kaya't wala ni isa sa mga nilalang ang nagkaroon ng kakayahang makapalag sa kanila. Parang mga baboy yung pinagsasasaksak sa leeg, hanggang sa mamatay ang mga ito. Bago pa man sumapit ang hating gabi, nagawa na yung malipol nila Tatay Tayoy. Para sa albularyo, hindi na bago ang gawaing yon, lalo pat nakatuon sa pagpaslang sa mga aswang ang kabuuan ng kanyang karunungan. Isa yun sa kanyang kahinaan na kung magkataong meron siyang pasyenteng nabarang o nakulam, mataas ang posibilidad na hindi niya na yun maililigtas. Labis na lamang ang kanyang pasasalamat noon sa kadahilan ng kahit papaano merong tinatangang karunungan ang kanyang kaibigan. Matapos nilang paslangin ang mga nilalang, nagdesisyon silang sunugin ang bahay nito. Ipinalabas na lamang nila noon na aksidente yung nasunog kung saan lahat ng mga taong naninirahan doon kasabay na natupok ng bahay.
Pagkalat ng balitang yon sa kanilang lugar, labis naman silang nakahinga ng maluwag, lalo pat wala sa kanilang mga kakilala ang nagduda. Sa katunayan, may iilang kakilala ang albularyo noon na labis ang pasasalamat dahil sa pagkatupok ng bahay. Bukod kasi sa nakakaramdam yun roon ng kilabot, araw-araw rin itong nakakaamoy ng mga malalansang hangin na halos hindi nito mawari kung saan ang galing. Makalipas lamang ang ilang buwan, matapos nilang malipol ang pamilya ng Dayo, nanumbalik ang sigla ng kanilang baryo. Si Tatay Tayoy noon, naging katuwang na ng kaibigan niyang albularyo sa lahat ng panggagamot nito. Doon din siya nakilala ng disipulo niya, kung saan bago siya tuluyang namatay, 3 taon ang lumipas ngayong pangkasalukuyan, nagawa niyang maipasa ang kanyang tangan. Naging matunog din ang kwentong ito sa buong Masbate, at ito ay nabansagan bilang kwento ni Tatay Tayoy at ang mutya ng manukbay. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang ganda nito kung naging series to. Kasi ang lakas ni Tatay Tayoy Tapos ang tanga niya pa, mutya ng manukbay or yung mutya ng tamawo. Pero meron rin siyang kakambal, di ba? Yung sinabi rito sa kwento na kasabayan niyang pinanganak na tamawo nga. Sayang lang, no? Tsaka itong disipulo ni Tatay Tayoy, dito niya ipinamana yung mutya ng manukbay. So, paano kaya? Ano pa kaya yung ibang kwento? Alam niyo, sobra ako nabibitin pero wala tayong magagawa Isang kwento lang Pero kung sakasakali na makalabit natin yung disipulo ni Tatay Tayoy, baka naman kahit ibang kwento lang nung nagsasama kayo sa buhay, sino yung mga nakaengkwentro nyo, o kung anumang kwento na talagang solid. Kasi dito pa lang sa kwento ni Tatay Tayoy, sobrang ganda na diba? Paano pa kaya yung mga dinanas nila, diba? Pero kayo pa rin, tatanungin ko, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.